Hindi alam ni Julie kung paanong sasabihin sa kanyang Tia Susan ang nangyari habang pinagmamasdan itong nagtitimpla ng kape. Nakakaawa na ang kapayatan nito dahil sa sakit na TB. Iniihit madalas ng upo pero nagpipilit maging matatag sa gitna ng karamdaman. 50 anyos na ito pero mukha itong mas tumanda sa edad nito. Kanina pa kita hinihintay. Heto nga't kape na lang ang inulam ko. Gustong maiyak ni Julie sa galit at sa sobrang hirap na dinaranas nilang magtiya. Kamusta na ang benta ng kortina? Lumapit si Julie at nanlulumong naupo sa bangko sa harap ng nagtataka niyang tiya. Pumutok ang ubo ng kanyang tiya, parang makabasag ng salamin. Sunod-sunod at halos kapusin ito ng hininga. Ano ba? Tanong ng tiya niya matapos paglabanan ang kadena ng ubo. Nakumpiska po ng mga pulis ang mga kurtina natin. Tiyang sumbong ni Julie. Hindi siya makatingin sa kanyang Tia Susan dahil alam niyang kung gaanong kabiguan ang makikita niya roon. Siya ang pinagbebenta ng kanyang Tia Susan sa mga tinahi nitong kurtina. Minsan kapag may pagtitipon ang El Shaddai sa Luneta, doon rin niya dinidisplay ang mga kurtina. Minsan sa Quiapo, sa mga bangketa roon. Ang kita nila roon ang pambili ng mga gamot ng kanyang Tia Susan at pambili rin nila ng kanilang makakain. Lahat? Tumango si Julie. Nahihiya siya sa kanyang tiya. Kung naitakbo sana agad niya ang kaniyang mga kurtina nang lumusob ang mga pulis sa bangketa ng Quiapo, di sana'y wala silang problema ngayon. Paano sila kakain ngayon at sa susunod na araw? Paano ang pambili ng gamot ng kanyang Tia Susan? Umalis ang kanyang tiya at nagtungo sa makinang panahi nito. Hindi na naubos ang kanin at sinabawan ng kape. Umubo roon pero pinilit patakbuhin ang makina. Gagawa po ako ng ibang paraan, tiyang. Huwag na po kayong mag-alala, sinabi ni Julie sa lalong nanamlay na matanda. Hindi kumibo ang matanda pero umiigting ang mga ugat nitong sumasalang ng tela sa makina. Halatang nanggigigil sa mga pangyayari. Tumayo si Julie, kumakalam ang kanyang sikmura pero hindi niya pinansin. Maghahanap siya ng pera. Hindi niya alam kung saan at sa anong paraan pero kailangan niyang maghanap ng pera. Latag na ang dilim nang lumabas siya ng kanilang dampa. Namaybay siya sa iskinitang inabala ng mga naghahabulang madudungis na bata. Lumiko sa mga kantong tinatambayan ng mga maiingay na tumador. Nangutang siya kay Mrs. Real. Maglalabada na lang siya bukas bilang kabayaran. Ulila na si Julie sa mga magulang mula nang siya ay 5 taon. Ang Tia Susan na lamang niya ang nagtaguyod sa kanya. Nakatatandang kapatid ito ng kanyang ama. Pinag-aral siya hanggang grade 6. Kung hindi lamang ito nagkatibig, nakatuntong sana siya ng high school. 14
14 na siya ngayon at nakatutuwang na ng kanyang tiya sa paghahanap buhay. Hindi alam ni Julie kung anong oras na makauwi siya. Ang alam niya, tahimik na ang mga iskinita at nakatirik na ang buwan na walang bituin sa kalangitan. Pinahid niya ang kanyang mga luha bago itulak ang pinto ng kanilang dampa. Naisip na baka natutulog na ang kanyang tiya dahil hindi nakasindi ang mga gasera. Nangapa siya sa dilim patungo sa lalagyan ng kanyang banig at unan. Tahimik ang kanyang tiya, Susan. Kinaumagahan ay maagang bumangon si Julie para mamili ng pagkain at gamot ng kanyang tiya. Nakahiram siya ng pera kahit papaano kagabi. Iniwan niyang nasa higaan pa rin ang matanda. Mahimbing pa rin itong natutulog. Tahimik. Pagbalik niya sa dampa ay sakalang niya natuklasang malamig na bangkay na ang kanyang tiya Susan. May dugo ito sa palad, gaya ng madalas niyang napapansin kapag inuubo ito ng matindi. Walang nagawa si Julie kundi ang umiyak. Dati ay napag-usapan nila ito ng kanyang tiya Susan at natutunan na niyang tanggapin ang kamatayan nito. May napansin siyang sulat sa ibabaw ng hapagkainan. Mula iyon sa kanyang tiya Susan, agad niya itong binasa. Julie, mahal kong pamangkin. Noong ampunin kita ay nangamba ako na baka hindi kita mapalaki ng mabuti dahil mahirap lang tayo. Ipinangako ko sa iyong mga magulang na papalakihin kitang isang mabuting tao kahit salat sa karangyaan. At sana natupad ko iyon kahit napakaikli ng panahong naalagaan kita. Kunin mo ang inipon kong pera sa supot na nasa ilalim ng aking higaan at gamitin mo para sa iyong ikabubuti. Magsikap ka, Julie. Lubos na nagmamahal, tiya Susan. Kinuha ni Julie ang supot sa ilalim ng higaan ng kanyang tiya Susan. At nagulat siya sa laman niyon. Inabot ng 200,000 barya at papel. Paano nakaipon ang kanyang tiyang ng ganoong kalaking pera? Naisa loob niya. Hindi ba ito bumibili ng gamot? Sa tulong ng mga opisyal ng kanilang barangay ay nagkaroon ng disenteng burol ang kanyang tiya. Dahil kahit papaano ay may nalalaman naman. Sa pagpapatakbo ng makina, ipinagpatuloy ni Julie ang pananahi ng kurtina. Nakakuha siya ng tindahan na pwedeng bagsakan ng kanyang mga tinahi. Nagsikap siyang mabuti. Ngayon ay kumikita na rin siya ng higit sa kanyang pangangailangan. Umupa siya ng isang maliit na apartment. Dumami na rin ang tindahan na pinagdadalhan niya ng kanyang mga kurtina. Isang umaga, nagising si Julie na umaandar ang makina ng kanyang tiya Susan. Kinilabutan siya, pero na maalala ang kanyang tiya ay nawala ang kanyang takot. Napansin niya ang mga nakatuping kurtina sa tabi ng makina. Nagtataka siya dahil hindi niya matandaang may inilagay siya roon kagabi bago siya natulog.
Nilapitan niya ang mga kurtina at tiningnan isa-isa. Hindi naman siya makapaniwala. Iyon ang mga kurtinang kinumpiska sa kanya ng mga pulis sa bangketa noon. Napausal ng dasal si Julie. Hindi niya maipaliwanag ang bagay na iyon, pero isa lang ang kanyang natitiyak: may kaugnayan si Tia Susan sa pangyayaring ito.